Ay, ay. Ha? Pagod nga? Paano mo makita dito yung viewers? Hindi pala kita dito yung ano, viewers. Sino baga? Sino ang viewers? Di nakikita. Ha? Yung mga subscriber na yan makita. Ikaw ba yung nanonood? Hindi. Paano ba to? Wala na. Iyay. Hindi makikita yung ano. Ganito pala to. Direct live. Mobile. Sa YouTube? Oo. Ha? Facebook? Sa YouTube tinesting ko yung live. Direct. May live ba sa YouTube? Ha? May live? Oo. Tingnan mo nga kung makita mo ko doon, naka-live. YouTube? Oh, yung Bicol Express. Kain tayo mga besh, mga bahay. Kita. Kita? Meron ba? Pero di kita makita eh. Kita mo lang mayroon ditong dalawang. Oh, ayun, may dalawang. May sounds ba? Oh. May kita ka? Hmm. Di pala pwede dito maglapagan. Hindi pwede mangisda. Ting, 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 ting. View lang talaga, view. Walang isdaan. Sa computer siguro pwede. Painan mo. Nakawalang pain. Gusto niyo paen? Sarkadong dalagang bukid. Pain. Ulam sa kubos.
Ulam sa kubos. May kanin yan.